kontrobersyal, Naging kabit po ako ng contractor ng bahay namin. mas pinainit, Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. at mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po namin sa buong kapuluan. It's already 11:41 p.m. At kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po mga kabisyo ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Naiyak ako eh. Hindi, totoo. Ngayon tumama. Sabihin mo. Wag ko si kayo pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng will listen. And we don't judge culture, mga kabisyo. At sa pagkakataong ito, meron na po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi po. Hello po, good evening po. Hello. Good Hello evening. po, good evening. Good evening po. Ano pong pwede naming itawag sa inyo? Hello? Sai po, Sai. Sai. Sai, ilang taon ka na? Yes. 26 po. 26. Sang lupalop ka naman galing, Sai? From Taal, Batangas po. From Taal, Taal, Batangas. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito, Sai. Sai, 26, from Taal, Batangas. Ano ang top secret mo? Nagmahal po ako ng lalaking hindi ako kayang ipaglaban. Nagmahal ka ng lalaking hindi ka kayang ipaglaban. Tama ba kami ng pagkakarinig? Yes po, tama po. Alright, Sai, kwentuhan mo naman kami. Nakilala ko po itong lalaki na to sa Facebook nung panahong bagyuhan. Kaya po siguro ako na pa-chat din. And nung nakilala ko tong lalaki na to, mabait siya, same characteristics ko. Tapos magaling magluto. Yun po yung gusto ko kasi gusto ko kagaya ko na magaling magluto. And then naging okay naman po kami, nagkaroon kami ng relasyon for 2 months. Bigla na lang siyang naglaho na parang bula. Wala man lang siyang sinabi na kahit ano kung bakit siya biglang nawala. Hanggang sa halos 1 taon po akong nagbebeg sa kanya na ayusin namin. Lagi akong pumupunta sa kanila, nagmamakaawa ako. Yung pala, kaya pala siya nawala na parang bula. Dahil ayaw ng magulang niya sa akin, dahil isa akong single mom. Naging duwag siya, hindi niya ako nagawang ipaglaban sa kanyang magulang. Sai, pwede bang malaman kung gaano kayo katagal nitong lalaking to? 2 months lang po naging kami, pero halos 1 taon ko po siyang hinabol-habol. Mhm. So, kailan ka na ipakilala sa pamilya niya? Nung unang buwan po namin, ini-introduce niya na po ako sa pamilya niya sa chat kasi yung family niya ay nasa Greece po. Pero hindi po nila ako tinanggap. Pinalayo po nila sa akin yung lalaki. So, paano nila sinabi sa'yo na, layuan mo yung kapamilya namin dito, ha?
Yung lalaki po yung kausap nila, yung ex-boyfriend ko po. Tapos, bigla na lang pong hindi nagparamdam sa akin yung ex ko. Na wala pa akong kaalam-alam kung bakit bigla siyang nawala, Mhm. kung anong nangyari. Pero Sai, paano mo nalaman na ayaw sa'yo ng pamilya niya? Like, nababanggit ba sa'yo ng ex-boyfriend mo na, by the way, hindi ka nga gusto ng pamilya ko? Kasi sabi mo, bigla na lang siyang nawala nang walang pasabi. So, paano mo nalaman na ayaw talaga sa'yo ng pamilya niya? Nung una po, ayaw niyang sabihin, pero nagtagal, sinabi niya rin po sa akin yung totoo, na kaya po siya nawala, dahil po ayaw ng nanay niya sa akin. So, meaning, nagkaroon pa kayo ng communication after niyang mawala? Tama ba? Yes po, kasi po nagpumilit pa rin ako, nagmamakaawa po ako sa kanya. Mhm. Halos to the point na araw-araw na akong nagiinom. Kasi wala naman pong mali sa relasyon namin eh. Okay naman po yung naging relasyon namin. I must say na siya lang po sa lahat ng lalaking nakilala ko yung basta po para po siyang perfect para sa akin. Pero ang naging problema lang po talaga is naging duwag siya na ipaglaban ako sa magulang niya. Mhm. To the point na halos umabot po ng 1 taon na akong nagmamakaawa, umiiyak, na habol ng habol sa kanya, para akong asong naghahabol na hindi ko alam kung meron ba akong babalikan. Mhm. Hanggang sa dumating na po yung January 2026 na nagkita po ulit kami. After ilang months naming walang pagkikita, pinuntahan ko siya sa bahay nila. Doon po yung first time na inintroduce niya ako sa kapatid niyang babae. Kasi Mhm. nandun yung kapatid niya. Hanggang sa sinabi niya na mahal niya talaga ako. Pero hindi po pala yun sapat para ipaglaban niya ako. Kasi expectation ko po nun, akala ko aayusin pa niya yun eh. Akala ko itutuloy pa niya yung relasyon. Pero dumating lang po sa point na lagi kami nagsasama. Pagkatapos ko ng padalawang work sa gabi, pupuntahan ko siya doon sa kanila, doon ako tutulog. Hindi ko na alam kung anong idadahilan ko sa bahay, kung saan ako tutulog, saan ako pupunta para lang makasama siya. Kasi paalis na siya ng bansang Pilipinas, punta na siya ng Greece. Hanggang sa the day after na magpunta siya ng Greece, ako pa rin yung kasama niya. Naniwala ako na maayos pa namin kasi pinapakita naman niya talaga na mahal niya ako. Ang naging problema lang talaga, naging duwag siya. To the point na nag-birthday siya, sinurprise ko pa siya, may food package, cake, bouquet, na sabi niya sa akin, first time niya naranasan yun, wala pang nakagawa sa kanya nun, kaya mahal na mahal niya talaga ako. Kasi handa ko talaga namang ibigay lahat para sa kanya. Hanggang sa dumating yung point na the day after na alis niya papuntang Greece. Nung nakapunta na siya ng Greece, nakalimutan niya na may iniwan siya dito sa Pilipinas. Mhm. Nakalimutan niya na merong ako na nandito, na hindi siya nagpaparamdam. Magchat-chat lang siya pag gusto niya. Tapos yung reason niya sa akin, pagod siya. Kaya hindi siya nagchat-chat. Inaaliw niya lang yung sarili niya sa lungkot doon. Kaya nagbo-browse lang siya sa Facebook. Pero hindi siya natawag, hindi siya nagchat-chat. Sabi ko sa kanya na pag LDR communication yung dapat magpatibay sa ating dalawa. Pero wala, hindi niya napaglabanan. Umasa pa din ako ng ilang buwan. Naghihintay ako sa kanya kung magbabago ba siya, pero walang nagbago. Ganun pa din yung nangyari. Kaya sobrang, kumbaga ubus na ako. Sa halos 1 taon na akong nagmamakaawa. Parang gusto ko nang makalaya sa sakit. Kasi hindi biro eh. Hindi ko alam kung bakit hindi ko siya mabitawan ng ganun. Mhm. Mhm. Yun po. Sa kasalukuyan ba, Sai, may communication pa kayo? Nagkaka-chat lang po kami, pero ang nangyayari na lang po is galit ako sa kanya kasi hindi niya ako mapaglaban. Yun lang po yung nagiging communication namin sa ngayon. Gusto mo nang bumitaw, tama ba? Gusto ko na pong bumitaw kasi hindi ko po alam kung bakit hindi ko po siya magawa. Sige Parang nga, meron pa rin pong katiting na pag-asa. na umaasa pa din. Mhm, mhm. Sige nga, breakdown natin tong lalaking to ha. Ano yun natin to? Talagang suriin nating maigi ang lalaking Sige, ito. partner, gawin mo. Oo. Total, si Titan Jello nakikinig ngayon at talagang marunong to na kumilatis din ng lalaking kagaya niya. Yan.
Mali. Kagaya mo! Marunong lang tayong mangilatis na mga lalaki. Ganun ba yun? Okay, sige, ganito. Sai, ano muna tayo? Magsimula muna tayo sa physical na aspeto. Sino munang kamukhang artista nitong lalaking tinutukoy mo? Parang Enchong D. Enchong D. Chong, di pala eh. Okay, Enchong Enchong D. Siya ang kamukha. Sige. Kamukha lang ha. Kamukha. Kamukha lang. Kahawig Okay. lang. Okay. Medyo lang. Okay. Okay. Magaling. Magmahal. Yan. Hindi. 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 Kasi hindi niya ako napaglaban. Eh. Okay, hindi magaling. Wala to. Oo. Pero, Sai, sa lahat ng mga sinabi mo kanina, puro efforts mo yung narinig namin. Yung puntahan siya, pagkatapos ng trabaho mo, i-surprise siya sa birthday niya. Okay. Ano naman ang mga nagawa nitong lalaking to para sa'yo? Yung una at huling beses niya pong nagawa, hiwalay na po kami nun. That was February 16. Nagulat ako na early in the morning sa first work ko, nagpadala siya ng flowers and chocolates. Wala kaming communication nun, pero kapatid niya yung pinagdala niya. Kapatid niyang lalaki. Yun po yung pinakauna at huli niyang ginawa. Hindi naman ako nagbabase sa mga material na pwede niyang ibigay. Ako lagi yung, sa relasyon, ako lagi yung giver. Mhm. Pero yun yung unang beses at yun yung tumatak sa akin na yung effort niya na yun. Mhm. Kaya nag-hold back ako na akala ko maayos namin. Okay. So, sa lahat ng mga ginawa nitong lalaking to, ano yung masasabi mo na language of love niya? Yung aasikasuhin ka niya kahit sobrang lasing siya. Yung ipag luluto ka niya ng pagkain kahit lasing na lasing siya, as in talagang kumbaga sa Batangas na salitay hibay na. Hibay na. Kaya minahal ko siya ng sobra. Pag nagbarek, nahibay. Yan. Ano yung barek? Opo, Diba? hibay. Hibay. Inom. Inom. Ah, Pag Yung nagbarek, barik ko, nag-inom. inom. Depende sa lugar eh. May barek na nag-drugs, may barek na nag-inom. Yun ang Batanggenyo Sa word. Batangas Batanggenyo. po, inom. Inom yun. Okay, nagbarek, himay na. Oo, nagbarek, tapos nahimay na. Gano'n. Parang iba yung meaning sa'yo, Titan Jello. Wala, nahimlay, gano'n. So, etong ex-boyfriend mo, Sai, ang kanyang language of love ay acts of Service. lasciviousness. Yes. Ande, service pala! Service! Service! Sorry. Service. Di pala acts of lasciviousness. Kaso. Okay, acts of service. Tama? Yes po. Okay. Maserbisyo kapag kasama mo. Biro mo. Oo. Kahit lasing, Yes po, sobra po. Mm-mm. luluto ka. Mhm. So, madalas pala kayong mag-inuman. Hindi po, siya lang po. Napunta lang po ako sa kanya yung after niyang mag-inom. Kasi halos araw-araw siya nagiinom. Napunta lang ako sa kanya kapag tapos na siya mag-inom and tapos na po ako sa second work ko pag gabi. Sino palang kasama niya sa sobrang bahay? layo po ng kanila. 30 minutes away po yung bahay nila sa amin. Tapos yung dadaanan mo pa is liblib na lugar. Sobrang dilim, walang ilaw. As in, alam mo yung kala mo salvage area na siya. Mm-mm. Yun po yung dinadaanan ko. Ganun ko siya kamahal. Oo, kumbaga walang madilim na daan kung Wala. ang minamahal ang pupuntahan. Tama? Yan. Tama. Tama po. Okay. So, madalas talaga, ikaw ang pumupunta sa kanya. Was there a time na siya naman yung pumunta sa'yo? Wala po. Wala. Never. Never. Okay. Ako lang po talaga. So, yung acts of service niya ay masasabi natin na nakalibel kung komportable siya at nandiyan ka lang sa paligid niya. Okay? Yes. Yes. Kumbaga, hindi siya willing na mag-extra mile o umextra para makita ka, para maipadama yung pagmamahal niya sa Tama. iyo. Tama? Tama po. Tama. Okay.
So anong meron tong lalaking to na wala sa ibang lalaki? Malaki ba? I mean, malaki ba siya? Hindi. Hindi naman pala. Hindi naman. Anong meron sa kanya? Magaling? Ano lang po talaga, kasi gusto ko talaga yung magiging partner ko in life, yung kagaya ko na masipag, yung puro trabaho, yung kahit sabihin mong manginginom siya, pero yung priority niya pa rin sa buhay. Kasi mag-isa lang siya sa buhay, mag-isa na lang siya sa bahay, kumbaga nakakaya niya yon. Kasi ako kasi dati, naging mag-isa din ako, so nakikita ko yung sarili ko sa kanya. Nung after mamatay yung tatay niya, siya na lang mag-isa. Ako, na after mamatay yung mami ko, ako na lang din mag-isa. Pero tumayo ako sa sarili kong paa. Kahit na may pamilya pa ako, pero still ako lang, naging independent ako. Yun kasi yung meron siya. Tapos besides that, gusto ko yung kagaya ko na magaling magluto, tulya-tulya siba. Yung malalaking lutuan, kumbaga pang piyestahan. Siya kasi sobrang bait niyang makisama sa mga tao. Siya yung usap-usapin ng mga tao sa kanila tuwing may handaan. Yun yung nagustuhan ko sa kanya kasi ganun din ako. Kaya yun lang yung gusto ko, maging partner ko in life, yung may similarities sa akin. Kaya ganun ko siya minahal at hindi ko siya makalimutan. Kumbaga nakikita mo sa kanya yung sarili mo at nakikita mo sa kanya yung taong gusto mong makasama. Kaya lang, ang problema, yung ginugusto mo mula sa kanya ay hindi naman niya na ibibigay sa iyo. Nang diretsahan. Tama. Na ibibigay niya sa ibang tao Tama. pero hindi sa iyo. Tama. Miss. So gugustuhin mo pa rin Hindi ba din yung ganong naman. klaseng lalaki? Kasi, hindi ko po siya makalimutan eh. Hindi ko din po alam kung bakit ako nagkaganito. Gusto mo budburan ka namin ng asin? Hindi mo Hindi ko malimutan? po alam kung Anong bakit hindi ako mo malimutan sa ng kanya? ganito sa kanya. Ano hindi mo malimutan? Hindi ko po siya kayang bitawan ng ganun-ganun kahit alam kong nagiging tanga na ako. Dahil hindi ka na makakahanap ng katulad niya? O Yun po ang mahihirapan ka? naiisip ko. Bakit? Natatakot na po. Hindi, natatakot na po kasi ako. Siguro dahil sa trauma. Natatakot lang po ako na kikilala ulit ako ng bago. Ipapaliwanag ko na naman yung sarili ko. Ipapaliwanag ko na naman kung sino ako. Tapos at the end of the day, dadating na naman sa point na hindi na naman ako tanggap kasi may anak ako. Okay. Yun lang po. Kaya po, parang natatakot na akong kumilala ng bago. Kaya parang nasa isip ko, kahit masaktan ako ng masaktan, kaysa naman dumating ulit sa point na may makilala ako ng bago tapos magmahalan na naman or what. Tapos dadating na naman sa point na tama na kasi ayaw ng magulang ko kasi may anak ka na. Yung ganung point po. So, Sai, tama ba ako ng pang-unawa? Kanina pa kita Yes. pinapakinggan at hindi ako nagsasalita. Sabi ko, baka isa lang yung punot dulo nito eh. Dahil di mo mabitawan yung guy. Dahil siya yung unang ng mga lalaki na nakatanggap at napaparamdam niya sa'yo na mahal ka niya. Kaso nga lang, hindi sapat yung love niya sa'yo at nasasaktan ka niya doon. At dahil nga doon, Sai, ikaw naman kasi yung klase ng babae. Itama mo ako, mali ako kapag mali ako. Ikaw yung klase ng babae na marami kang insecurity sa katawan o sa sarili mo na tingin mo siya lang yung nakatanggap at ang hirap na makahanap ng taon ganon. Muli natatanggapin ka, ipapaliwanag mo yung sarili mo dahil natagpuan mo na yung lalaking nakatanggap sa'yo nung una. Kaso nga lang, hindi sapat yung love niya sa'yo at nasasaktan ka na rin. At pinipili mo magpakatanga sa sarili mo. Yes. At mawalan ka na ng respeto sa sarili mo dahil nga natatakot ka na baka hindi ka na makahanap ng tatanggap sa'yo. Tama po. Alam mo, nakakalungkot lang sa'yo dahil ganyan yung laging thinking ng mga single mother. Diba? Unang-una,
Say, gusto ko lang linawin na bilang isang single mother na katulad mo, wala namang dapat tignan na kabawasan sa pagiging babae mo yun eh. Sa taong nagmamahal ng totoo. Sa taong nagmamahal nang hindi tinitignan kung ano yung nakaraan ng tao. Say, papapiliin kita. Pag-isipan mo mabuti. Handa ka bang magpakatanga, mawala ng respeto sa sarili mo? At tumabol sa taong hindi ka naman nakayang mahalin at respetuhin pabalik? O mas pipiliin mo muna sa ngayon yung kapayapaan ng sarili mo at piliin mo muna yung sarili mo at mahalin mo muna yung sarili mo? Hindi ka na ba mabubuhay Siguro kapag po, binitawan mo yung lalaki na yan? Hindi na ba tutuloy-tuloy yung buhay mo? Diba? yun din po yung tanong ko sa sarili ko. Kasi siguro alam ko pong may pagkakamali ako sa ganun kasi lagi kong pinipilit yung pagmamahal para sa akin. Kasi siguro po dahil sa lahat po ng naging karelasyon ko, wala po akong natamo kundi pananakit. Kasi yung una ko pong naging asawa, kinasal ako doon. Siya po yung naging reason kung bakit po namatay yung mommy ko. And the next one po, yung naging asawa ko ulit, yung naging tatay ng anak ko. Nung una, akala ko tanggap niya ang buong pagkatao ko, nakasal ako sa una. Pero dumating din po sa time na hindi pala niya po yung tanggap. Kaya parang ako, longing po ako sa love. Na totoo. Yes. Alam ko pong may anak na ako. Mag-focus na lang ako sa anak ko. Pero hindi ko po alam, hindi ko po maalis sa sarili ko na gusto ko din naman pong makaranas na yung may taong nandyan para sa akin kasi since 2019, mag-isa na lang po ako sa buhay. Tama Wala naman. na akong magulang, wala na akong pamilya. Kaya po siguro ganun. Yeah. Naghahanap ako ng lifetime partner ko na makakasama ko kasi nakakapagod din pong mag-isa. Tama. Sobrang nakakapagod. Wala akong mapagsabihan. Kaya nga po, nagpumilit ako na maging caller niya for tonight. Kasi sobra na yung burden sa puso ko. Alam mo, ang ganda ng mga sinabi mo, no, na longing ka nga. Kasi nga, gusto mo rin mahanap naman yung lifetime partner in life. Ganda nyo na. Diba? Siyempre, lahat naman tayo nangangarap ng ganun eh. And walang pwedeng humadlang sa ganung bagay. Pero alam mo ba, Sai, na bago daw tayo maghanap ng partner sa buhay, natanong mo ba yung sarili mo na, buo na ba ako? Sa kabila ng mga nangyari sa sarili ko, nasaktan ako ng isang taon to, tas umibig ulit ako, natanong mo ba minsan sa sarili mo na, bago ako magmahal muli, nabuo ko na ba yung sarili ko? Alam ko na ba yung worth ko, yung value ko, bago na naman ako magmahal muli? Baka kaya ka nagkakamali ng paulit-ulit o sinasaktan ng paulit-ulit kasi baka hindi mo rin nakikita yung sarili mo na dapat eto pala yung value ko, ito yung worth ko. Kasi kanina sabi mo, dami kang insecurities. Marami kang bagay na tinatanong sa sarili mo. Alam mo, minsan, hindi naman masama magmahal eh. Literal talagang hindi naman magsama magmahal. Pero minsan kasi, kailangan na muna natin mahalin yung sarili natin bago tayo magmahal ng iba. Kailangan na muna natin punuin yung baso natin bago tayo maglagay sa baso ng iba ng pagmamahal. Paano ka magbabahagi ng pagmamahal kung yung sarili mo hindi mo kayang mahalin? Paano ka maglalagay ng pagmamahal sa iba kung mismong sarili mo hindi mo pa nga nabubuo yung pagmamahal? Alam mo, Sai, minsan kailangan umaapaw muna yung baso bago tayo magmahal. What I mean is,
kailangan mo munang buuin yung sarili mo. Yung missing piece sa sarili mo. Dahil kakahanap natin na baka yung ibang tao ang bubuo sa atin. Hindi totoo yun. Walang ibang bubuo sa atin kundi ang sarili lang natin. Kakadepende natin sa ibang tao. Kakalagay natin sa utak natin na kailangan ko makahanap ng taong magpasaya sa akin, katuwang ko. Nawawala na tayo doon sa dapat na iniisip natin na bago ako magmahal, kailangan mahal ko yung sarili ko. Bago ako magmahal, kailangan buo ako. Dahil walang ibang kailangan kumumpleto sa akin kundi sarili ko. Para oras na mawala yung mga tao na yun, buo ka pa rin. Tama. Isang mahigpit na yakap sa isay dahil isa kang nagmamahal lang naman. Pero sana sa pagkakataon na to, na maisip mong bitawan yung lalaki na yan sa buhay mo. Hindi ka naman mapuputulan ng paa. Hindi ka naman matatanggalan ng tenga kapag hindi ka umibig at mahalin mo muna yung sarili mo. Sabi mo nga, alam mo na dapat mahalin mo muna yung sarili mo at mahalin mo yung anak mo, pero naghahanap ka. Pero alam mo rin ba na bago ka maghanap, dapat buo ka muna. Chay? Yes po. Sobrang lalim po ng advice niya. Nakaka-touch. Mhm. Nakakaluwag ng dibdib. Mhm. Glad to know na kahit papano napaluwag namin dito sa programang ito ang sikip ng iyong dibdib. After hearing yung advice ni Tayt Angelo, ano nang pumapasok sa isip mo ngayon? Anong tumatakbo dyan? May mga naiisip ka na bang plano? Yes po. Mhm. Ano to? Kasi hindi ko po ma-blame yung sarili ko na minsan kailangan ko po talaga ng taong magpaparamdam o magpapaunawa sa akin ng kung ano yung dapat kong unahin at dapat kong gawin. Kasi bilang ako, ganun talaga ako. Kumbaga, gagawin ko ng gagawin yung isang bagay kahit na ikapapahamak ko. Mhm. Dahil yun ang gusto ko. Pero once na may nagpaunawa na sa akin na dapat ganito, ganyan, dun pa lang ako ma-enlighten. And Mhm. thank you po kay Sir sa advice niya kasi nalilinawan ako. Mhm. And thank you din po, DJ Rocky, sa mga advices niya kasi nakaka-overwhelm po talaga. Lalo na po ako na wala naman akong kaibigan, trabaho, bahay lang ako, wala akong makakausap, Mhm. even my family. Mhm. Kaya po, napakalaking bagay na to sa akin. Mhm. Alam mo, sabi nga daw minsan yung pagpili daw sa sarili at pagbitaw sa mga taong nagiging pabigat sa atin, yun daw yung pinakamalaking panalo natin sa buhay. Alam mo, dumaan din naman ako sa ganyang bagay ng buhay ko na may tao ako na gusto manatili pero hindi talaga po pwede. May tao ako na gusto ko magpakatanga sa mga bagay na nangyayari sa amin pero hindi talaga pwede. Pero alam mo, akala ko hindi ko kaya mawala yung tao na yun. Pero kaya pala. Kasi bakit? Kakayanin pala kapag
tinignan mo rin kung ano ba yung value mo. Tinignan mo din yung sarili mo. Tinignan mo din na dapat ko muna palang mahalin yung sarili ko, punuin yung baso ko bago ako magbigay ng pagmamahal sa iba. Kasi ang hirap magbigay ng pagmamahal sa iba kung mismong sarili mo hindi mo kaya mahalin. Hindi mo mabibigay yung genuine love. Hindi mo mabibigay yung true love. Kaya, sa pagkakataon na to, kung may naiisip ka na, hindi naman kailangan madali na lahat. Pag-pray mo. And, kung ano yung ibigay sa'yo ni Lord na sagot at naramdaman ng puso mo, go. Ang healing naman, hindi naman agaran yan eh. Talagang mamimiss mo pa rin yan sa'yo. Kunyari, kung iwanan mo yan, mamimiss mo pa rin yan. Kahit maliit. Kahit maliit, di ba? Kahit kasing laki lang ng lukban. Longganisa! Yung masarap na maliit. Diba? Pero Masarap, juicy. juicy. Diba? Manamis-namis na maalat-alat, Oo. diba? Tapos lamahan mo pa ng suka. Suka, ay. Sarap! Talaga. Mm-mm. Kakain nga ako mamaya. Oo. Try mo naman yung mga Ilocos, longganisa. Kaya Cebu. O kaya Kabanatuan. Ay, masarap po yun. Oo, yan. Tabaw, gano'n. O kaya German. Kabanatuan longganisa. Ayun. Taba na to. O, diba? Tama lahat ng mga sinabi ni Taytangelo, Sai. So, ano ng plano mo ngayon, Sai? I-let go na yung mga bagay na nakakapagpasip ng dibdib ko. Kasi wala na din naman mangyayari eh. Tama naman si Sir na piliin ko muna yung sarili ko sa ngayon. Siguro naging bulag lang talaga ako na gusto ko lang, sa sobrang kagustuhan kong magmahal or mahalin ako, makaramdam ng tunay na pagmamahal. Hindi ko na naiisip na yung sarili ko ay unti-unti ko nang nawawasak. It's good to know, no, na may mga ganun tayong klaseng reflection. And totoo naman na minsan kailangan talaga ibang tao yung magsabi sa atin dun sa mga bagay na hindi natin talaga lubusang nakikita. May mga tao talaga na nagmamahal sa paligid natin. And minsan, yung mga taong yon, di lang talaga sila vocal or minsan kasi wala silang alam. Pero sa pagkakataong ito, 'di ba? Ikaw ay nakapagbahagi dito sa programang ito ng iyong pinagdaraanan. And dahil sa malasakit namin at sa naririnig naming kinukwento mo, 'di ba? Ayaw naman namin na balewalain ka lang, 'di ba? At hindi respetuhin, mahalin ng tama at totoo ng isang lalaki. Dahil ikaw ay kamahal-mahal. At kahit ano pang pinagdaanan mo sa buhay at kahit nagkaroon ka ng anak, hindi yun kabawasan ng iyong pagkababae. Kung tutuusin nga, dapat ipagmalaki mo pa ito dahil ikaw ay nagsisilbing ilaw, 'di ba? At haligi ng isang tahanan. Ikaw ang nagpapalaki sa iyong anak at mag-isa mong kinakaya ito. Kung may mga kapamilya, itong lalaking to o may mga tao man sa paligid mo na hindi katanggap, well, sila ang may nawalan. Sila ang nawalan, hindi ikaw. Dahil yung ganyang klaseng babae na marunong sa buhay, hindi dapat pinapakawalan. Imagine, 2 jobs. You are working 2 jobs all at the same time. Sis! 3 job yun. Ay, oo, yung isa Sa bahay, oo. umiihep, ganon. Diba? Daming job, Oo. Pero imagine mo, 2-3 jobs ang ginagawa mo para lang mabigyan ng magandang kinabukasan yung anak mo. And you are an admirable person. At huwag mong kakalimutan na you are worth it. Dahil responsable kang nanay. Kasi kung hindi ka responsableng tao sa buhay, di sana pinaano mo na yan, diba? Pinatanggal mo na o kaya kung ano mang gusto mong gawin, pinariwara mo na, diba? Pero you are responsible. At kung hindi yun makita ng mga kapamilya ng taong gusto mong piliin, then wag mo silang piliin. Dahil hindi sila ang magdidikta ng worth mo. Ikaw. Bilang babae, ikaw magdidikta ng worth mo. And we accept the love we think we deserve. So, if you feel and believe that you deserve the best kind of love, then
You give the best love to yourself, and then eventually the best love will come after you. English. Ayun, DJ Rocky. Mhm. Tama po yung sinabi niyo. Kasi po nung time na yun, nung nakilala ko siya, I used to work 3 jobs. 3 pa po yun. 3. Binitawan ko lang Sabi po ko yung sa'yo, isa kasi galing. kailangan ko magpahinga, gawa po ng naapektuhan na yung mental health ko. I have 3 jobs before nung kami pa. And other than that, may business po ako. Nagbe-bake ako ng mga crinkles, banana loaf. Bali 6 Every jobs yun. midnight, pagkakauwi ko galing sa 3 trabaho. And yun yung naging bato ko sa magulang niya na. Kasi ang sabi ng magulang niya dati, ayokong maging girlfriend mo yan. Gusto ko yung walang anak. Dahil ang akala ng magulang niya is ipapaako ko yung responsibilidad nung tatay ng anak ko sa kanya. Which is hindi. Kasi nagtatrabaho ako, 3 trabaho ko. 7 a.m. hanggang 2 ng midnight akong nag-work. Kasabay pa po ng business ko. Kaya, ayun, masasabi ko na dapat kung naunawaan ko lang nung una pa lang na bakit ako magpapakatanga sa lalaking to na hindi naman ako kayang ipaglaban sa pamilya niya. Kasi independent woman naman ako eh. Kaso hindi po eh. Parang nangibabaw pa rin na may pag-asa pa. Mhm. Pero ayun nga po, Yeah. that's life. Ibalik mo Life goes ang on. korona mo sa ulo mo, sis. You are a queen on your own. You slay. Slay, queen. Baga, wag mong hayaan ang ibang tao na tanggalin ang korona mo na nilagay mo sa ulo mo. Okay? Kaya mo yan. Laban, girl. Thank you po. May gusto ka pa bang sabihin? Wala na po kasi naunawaan ko na lahat. Sa tulong niyo pong dalawa, gumaan yung pakiramdam ko na matagal ko nang kinikimkim dito sa dibdib ko. And thankful po ako na naging part ako ng program niyo na itong Love Radio na sa ganitong paraan, nakakatulong po kayo. As in, nakakaluwag po ng damdamin. Thank you din. Hindi mo alam kung paano mo napapasaya yung mga puso namin ngayong gabing ito. At lalong-lalo na yung puso ni Titan Jello dahil, alam mo, maswerte ka kasi Baga, rare ako dito eh. oo may mga pagkakataon talaga sa buhay natin na hindi certain o hindi sigurado, 'di ba? Kung gaano katagal, kung gaano kabilis ang mga bagay. Sabi nga daw nila partner, people come and go. Yes, totoo. Some things are not meant to be with us forever. And same goes, 'di ba, sa ating top secret sharer. Some people are not meant to be forever. And ito ay para sa, siguro, 'di ba, dumaan siya sa buhay mo para sa isang season lang. And for a reason. Maybe that is for you to realize na you are worth it. And you deserve the best kind and the truest form of love. May gusto ko pa bang sabihin, Sai? Wala. Gusto ko lang pong sabihin dun sa pamilya ng ex ko na hindi porket may anak na, hindi porket may nakaraan, magiging pabigat na siya. Kasi masyado lang nilang tinitignan yung akala nila yun ang posibilidad na mangyari, pero hindi. Nagkamali sila ng taong hinusgahan nila. And para naman po sa ex ko, hindi pala sapat yung lahat ng pagmamahal na nabigay ko sa'yo para may paglaban mo ako. Siguro, this is the time that our chapter will close. At dapat mas piliin ko na yung sarili ko sa ngayon para kahit paano maging okay na. Kasi sobrang bigat na nangyari sa akin.
Na to the point na everyday alak ang naging sandigan ko, which is mali. And thank you sa lahat ng memories together. And happy ako na part ako ng pagbuo mo ng pangarap mo. Na habang binubuo mo pa yung pangarap mo noon, pagpunta mo dyan sa Greece. And ngayong nandyan ka na sa Greece, nakalimutan mong may kasama kang nangako. Kaya sana makatagpo ka ng babaeng mas higit pa sa pagmamahal na ibigay ko sa'yo. Oo, unawain ka, intindihin ka, na kahit bare minimum lang yung binibigay mo, mamahal ka pa rin ng sobra. Sana sa pagkakataon na may makilala ka pa na bago, o may makilala ka after ko, sana higitan niya yung pagmamahal ko. Maging masaya kayo habang buhay. Sana sa magulang mo, kung may makikilala ka man ulit na kagaya ko na nakaraan, sana matuto na silang tumulong. Dahil hindi naman lahat ng single mo ay magiging pabigat sa buhay ng taong mamahalin nila. Yun lang po, DJ. After neto, wrap up na tayo. Tapos, Alam niya na ano. abang lang siya. Last 2 days lupitan na lang natin yung output natin. Ha? Last 2 days. Oo. Ginagawa ko lang yung on air. Needed someone. Partner, sabi nga daw, ang tunay daw na nagmamahal ay yung taong nasasaktan din. Yung taong totoong nagmamahal ay siya yung taong madalas maiwan, masaktan, at makatagpo ng mga taong hindi kayang suklian yung pinapakita o binibigay niyang pagmamahal. Kakalungkot lang, no, partner, na napakinggan natin yung caller natin ngayong gabi na to na si Sai.
At nasa kabilang linya pa rin siya. Sai, salamat ha. So, Salamat sa iyong pagtawag, Sai. Wini-wish namin at ipinagpa-pray Salamat po. namin na mapabuti ang iyong lagay kasama ang iyong anak. Alright? God bless, Sai. thank you po. It really means a lot po. Paalam. Paalam. Uy, Salamat po. paalam. Yung paalam na yun, parang ang bigat, no? Ang bigat bigkasin, ang bigat sabihin. Pero kung tutuusin, meron itong kaakibat na pag-asa. O sabihin nating bagong panimula. O sabihin na natin na something worth sharing. Kasi ang pagmamaalam, no, ay isang kwento ng paglalakbay. Isa siyang journey na siguro natapos na. O sabihin natin baka hindi pa natatapos, baka nagpapatuloy lang. Po pwedeng chapter lang yung natapos o pinagpaalaman. Or po pwede ring isang buong libro, 'di ba? Yung pamamaalam na iyon. Pero katulad ng isang libro, pwede rin naman siya madugtungan ng book 2, book 3, book 4. Yun nga lang, hindi natin alam kung ano yung nilalaman ng buong libro na yun sa susunod. Pero ang mahalaga, may naikwento ka, may naibahagi ka. Yung pagkatao mo, no, nailadlad mo. Hindi man sa pinakamalupit na paglaladlad, pero may mga ibinahagi ka na alam mong importante para sa iyo na po pwedeng makapagbigay tulong sa ating mga kabisyo. Ang senti naman ng pamamaalam. Para dun sa kabisyo nating si Sai, no? Akin lang, partner. Gusto ko lang sabihin to. Ano? Gamit ang music. Sabi nga ni Nina, Oh. don't say goodbye. Ay! Kaya mga kabisyo, muli, maraming salamat po sa inyo. Ako po pala ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Taitanjalo. At nakasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera, na nag-iimbita sa ating mga kabisyo na kung may oras ka, mamaya, 8:00 ng gabi, dito sa Love Radio, punta ka. At malay ninyo, yun na ang una't huli nating pagsasama sa gabi. Let's make a grand reunion. Diba? And bilang bahagi na rin po ito ng ating 10th anniversary for Secret Files. So, samahan niyo po kami dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!